Welcome to the program mga kabisyo. Welcome to the program ng Top Secrets. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkos ika'y pakikinggan. Ito po ang programa na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. Kaya hindi ko napapatagalin pa mga kabisyo para mas marami tayong mapag-usapan. Nasa kabilang linya na po natin ang caller natin at kilalanin natin siya ngayong araw na to. Hello po! Hello. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po. Ayan. Ma'am, pwede po bang ayusin muna natin yung hawak? Naka-phone po ba kayo? Naka-earphone? Or ano po bang gamit ninyo? Para loud and clear po tayo napapakinggan ng ating mga kabisyo. Naka-phone po. Naka-speaker lang yung phone ko because I don't have headphone here. Okay. Yamu, next time, papadalan kita ng headphone. So, thank you. Hindi. Sige na, kabisyo. Ilang taon ka na muna po? Hello, ma'am? Hello? Ma'am? 35 po. 35. Anong pangalan po? You can call me Sam. My name is Sam. Sam! Wow! Taga saan? Quezon City. Okay. 35, Sam, taga Quezon City. Ano ang top secret mo? Ito yung top secret ko is regarding with my ex. Pero may partner na ako ngayon. And live-in na rin kami ng partner ko ngayon, which is ang partner ko is one of the LGBT like lesbian. So, yung ex ko, lesbian din yon, and single mom ako. Okay. Meron akong 4 na anak. Mm-hmm. Yung 3 nasa ex na lalaki kong partner dati, tapos isa lang nasa akin. So ngayon, here is my story. Recently lang, bago ako nagkaroon ng kalibiin ngayon na lesbian ulit, meron akong naging partner which is almost 5 years. Gusto ko lang ikwento. Tinatawag ko siyang top secret for me kasi masyadong malaki yung impact ng ex ko na yon sa buhay ko. Nagsama kami, parang naiiyak. Go lang, ilabas mo lang. Sa umpisa pa lang nung parang week pa lang na naging kami is masyado ng red flag pagdating sa family. Hello, Sam? Hello, Sam? Hello? Yeah, nawala ka. Nawawala. Okay lang. Go lang. Go ahead. Okay. Sige pa. Continue. Yung 2 weeks pa lang kami nung ex ko na yun, which is magpo 4 years kami dapat, pero naghiwalay kami. 2 weeks pa lang na naging kami. Red flag na from family, friends. Parang first time kasi na magiging jowa niya ako bilang single mom. So, for her family, parang bagong istorya na single mom yung magiging partner niya. Mm-hmm. So, nung naging isang buwan na kami, tinira niya ako sa bahay niya. Which is doon ko nakita lahat ng red flag sa family niya. Kasi, inuhusgahan nila ako bilang isang single mom. Sinabihan nila ako ng ayoko sa'yo para sa anak ko. Kasi may anak ka na eh. Yung mga single mom is mga walang kwenta. Kasi daw, kaya daw ako naghanap ng partner. Kasi ipapasa ko yung responsibilidad ng yung tatay ng anak ko dun sa anak niya, which is sabi niya, baka gusto mo lang na pakainin ng anak ko yung anak mo na hindi niya kaano-ano. Parang ganun. So, for me, nilunok ko yun. Naging mabuti akong partner. Naging mabuti akong parang hilaw na, anong tawag doon? Yung parang
manugang, parang ganun. So, kahit ganun yung turing nila sa akin, kahit yung mga kaibigan niya sinasabi na wag ako kasi single mom ako, baka bumalik lang din ako doon sa tatay ng anak ko, or baka gagawin ko lang siyang panakit butas, parang salun lang yung obligasyon na hindi naman dapat. Pero alam mo yon, yung pikit mata akong ginawa yun. Tapos nilaban ko siya, pinaglaban ko din sa mga kaibigan ko. Kasi sinasabi ng kaibigan ko na wag mo nang ituloy yan kasi sa umpisa pa lang inaano ka. Hello, Sam. Nawala ka, Sam. Hello po. Nawala ka. Okay na po. Yes. Ay. Tapos, to make the story short na lang, naging kami, pero nung naging kami, for almost 4 years na yan, hindi kami naging okay. Lagi kami nag-aaway kasi nga gusto ng parents niya na hiwalayan ako. Tapos to the point na nag-aaway-aaway na kami sa bahay. Tapos, nung time na hindi ko na kaya, as in, pinapili ko siya, sabi ko sa kanya, hindi ko siya pinapili para iwanan niya yung nanay niya or yung pamilya niya. Ang sabi ko lang sa kanya, mamili ka, aalis ako sa bahay mo or bubukod tayo. Kasi, di ba, feeling ko tama naman yung parang sinabi ko sa kanya na mamili ka kung aalis ako dito sa bahay mo tapos magtatrabaho na lang ako sa ibang lugar na malayo na lang sa'yo or magbubukod tayo ng magkasama. Which is, thankful naman ako na pinili niya ako. Kasi, bumukod kami. Pero alam mo Sam, nawala ka, Sam? Ayan, Sam. Hello? Yes. Ayan. Listening kami. Listening. Continue, Sam. Tapos yung pagpili niya ng pagtira ko sa pagbukod namin, pinili naman niya ako, bumukod kami. Pero nung time na bumukod na kami, mas lalo kaming nag-aaway lagi kasi parang sinusumbat niya sa akin na iniwan daw niya yung nanay niya at saka yung pamilya niya para lang bumukod kami para sa akin. Which is, for me naman, as a partner, alam ko sa sarili ko na parang tama naman yung ginawa ko na papiliin siya na bumukod na lang kami kaysa andun kami Para sa sa isang bahay, tapos araw-araw kami nag-aaway, ganon. Tapos, nung bumukod na kami, ang pinaka-reason naman talaga ng hiwalayan namin is yung which is ka-work niya. Kasi, that time, nagkaroon ako ng anxiety, dahil kami nag-aaway, tapos nawalan ako ng trabaho, ng bahay. Yes. Hello? Sorry, Sam, napuputol ka lang. Hello, Sam? Yes po, hello. Ayan. Okay, continue, Sam. Sige, nakikinig kami. Pasensya ka na, medyo mahina lang yung internet natin. Napuputol-putol tayo. Sa amin po yata, kasi binabagyo kami dito. Sorry. Okay lang, go lang. Kwento mo lang, Sam. Nakikinig ako and nakikinig ang Tapos, lahat sa'yo. okay, ganito. Nung bumukod na kami ng bahay, lagi na kami nag-aaway. Tapos, to the point na sinusumpat niya lagi yung kasi bumukod daw kami ng bahay, iniwan ko yung nanay niya, which is hindi ko naman gusto na iwanan niya yung nanay niya. Gusto ko lang na bumukod kami kasi hindi kami okay na magkasama sa isang bahay kasi ako bilang tao, kahit siguro anong gawin ko or kahit anong pakabuti ko pa or let's say na tinatry ko na sa akin, ayaw talaga nila sa akin. Kaya sabi ko sa kanya, bumukod na lang tayo. Okay. Pero nung bumukod kami, mas lalong naging magulo. Tapos, nagkaroon ako ng sakit nagka-general anxiety ako. Even paglabas ng bahay, takot ako. Maligo mag-isa, maiwan sa bahay mag-isa, takot ako. Tapos, nung pabigat na ako sa kanya, iniwan niya ako. Parang, para sa akin, parang kung saan kailangan na kailangan ko siya. Sa kanya ako iniwan. Okay. Tapos, ang sagot lang niya sa akin nung tinanong ko siya, sabi ko sa kanya, bakit? Sabi ko, kung kailangan down na ako, yung parang nilaban kita kahit nilalit na ako ng pamilya mo, parang pinili pa din kita,
pinili ko pa rin mahalin kita kahit yung mga araw na pati anak ko nasasaktan mo na, iniintindi kita kasi mahal kita. Ang ginawa ko na lang nung sinasaktan niya yung anak ko, inuwi ko na lang sa... Sam, nawawala ka pero makat lang kita. Gusto ko lang din malaman. Hello? Hello, Sam. Sam, nawawala Yes. ka. Pero ito, may gusto lang din ako malaman. And may tatanong lang din ako. Apo. Bakit lalong mas gumulo nung humiwalay kayo? Mas lalo siyang gumulo kasi lagi na niyang sinusumbat sa akin na ayaw naman daw talaga niyang bumukod sa pamilya niya. Mm-hmm. Okay. Kasi sanay daw siyang kasama yung pamilya niya. Parang ako pa lang daw yung babae na nagpagawa sa kanya ng ganong bagay na umalis sa pamilya niya. Kasi in 36 years, 36 na kasi siya, parang first time niya pa lang na bumukod sa pamilya. So parang napakasama sa loob niya na ginawa ko. Yung sabi ko sa kanya, kung hindi mo naman pala kaya, maintindihan ko naman kung from the start sinabi mo na ayokong bumukod, dito na lang ako sa nanay ko. Okay. Yun yung sinabi ko sa kanya. Tapos, sumabay pa na nagkasakit ako, nawalan ako ng trabaho. Tapos, yung nangyari, parang siya muna yung bumubuhay sa akin, sa bahay, sa kanya lahat. So, mas doon, lagi na niya akong sinusumbatan na ako na nagpapakain sa'yo, wala ka ng trabaho, may sakit ka pa. Tapos, pagdating dito, gusto mo, mamasahit pa kita kasi laging masama pakiramdam ko that time talaga, nung nagpasakit talaga ako. Sabi ko sa kanya, konting pag-unawa na lang kasi may sakit ako eh. Nilalabanan ko naman eh. Sabi ko sa kanya, kung kaya ko naman, kumikilos naman ako. Pero kung hindi ko talaga kaya, sana intindihin mo naman. Yes. Sam, gusto ko lang din malaman. Wait lang. Cut lang kita, Sam. Wait lang. Cut lang kita. Para malinaw lang din. Bukod sa'yo na binubuhay ka niya at sinasabi niya sa'yo yun, pati rin ba yung mga anak mo binubuhay niya? Hindi po. Nung bumukod na kami sa bahay, actually, bahay nila. Nung bumukod na kami ng bahay, yes. Hindi ko inaasa sa kanya yung expenses ng anak ko kahit kasama ko. Alam niyo po kung anong ginagawa ko. Nagiging, parang dinadown ko, inaano ko yung sarili ko, binibenta ko na true. Hindi ako umasa sa kanya. Sam, wait lang. Medyo naputol tayo doon sa sinabi mo na hindi mo inaasa yung anak mo sa kanya, binebenta mo na yung sarili mo? What do you mean, Sam? Dati kasi, way back 2023, uso yung mga app na may binabayaran silang tao na nagdi-naked sa online app para lang magkaroon ng viewers yung app. Yeah. I know some people know about that. Yes. So, pinasok ko yun kasi ayoko na, okay lang na ako yung sumbatan niya, wag lang yung anak ko. So, para lang dahil may sakit ako, hindi ako makapagtrabaho. Since nasa bahay naman ako may wifi, yun yung ginawa ko. Alam mo, naghubad ako sa online. Halos sa isang araw, 4 na online, sinasalihan ko makapaghubad lang ako. Para lang may kita ako para sa anak ko. At para din makaprovide ako ng hindi lahat sa kanya sa bahay. Lahat yung ginawa ko. Tapos nagmamakaawa ako sa kanya lagi na intindihin mo lang yung sitwasyon ko. Pag nagkatrabaho ako, ulit babawi ako. Pero ang masakit doon, kahit lahat ginagawa ko nun sa kanya, parang baliwala lang yun. Nung one time, pumunta dito yung parents ko sa Maynila. Tapos nakita nila kung gaano na ako kapaya. Tapos nakita nila na ginagawa ko through online yun. Sinabihan nila ako na iwanan ko na yung partner ko kasi hindi na maganda yung dulot niya sa akin. Yes. Tapos nakumbinsi ako ng mama ko na umuwi ng probinsya. So sabi ko sa kanya, uuwi muna ako. Sabi ko sa kanya, uuwi muna ako pero hindi kita iiwan. Uuwi lang ako para ikalma yung sarili ko. Yung utak ko, lahat. Kasi sobrang depressed ko na noon. As in, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Umuwi ako. Tapos, usually dapat 2 months ako noon na magpapahiling sa bahay, sa probinsya. Pero Sam, gusto ko lang din linawin. Wait lang. Linawin natin.
nagulat lang din ako dun sa sinabi mo niya. Para mabuhay mo yung anak mo. 4 yung anak mo, right? Tama ba ako, Sam? 4? Sam? Yes po, 4 yung anak ko, Isang- pero isa lang yun nasa akin. Yes, pero pare-parehas lang ba ng tatay to sila? Yes po. Okay. Ano yun? Naguhubad ka sa internet? Tapos, kita ba yung mukha mo or katawan lang? No, katawan lang. As in, hindi naman ako pumapasok dun sa mga internet na fully Talaga, oo. kita yung face ko. Kasi may mga internet kasi na allow ka na magsuot ng mask. So, yun lang. Yung sa internet na yun, katawan ko lang yung nakikita. Tapos, ginagawa ko yung mga inuutos sa akin ng mga ibang lahi para lang bayaran ka. Okay. Yun. Ganun. Parang ganun yung ginagawa ko. So, paano, pwede ko lang ba malaman? Magkano kinikita mo dyan? Magkano yung naliliko mo? Monthly ba yan? Weekly ba yung kita dyan? Kasi, Actually, weekly po siya sa isang app. Weekly, 7,000. Oo. Tapos yung isang app, sometimes 2,000 lang. Depende sa mga gift kasi sa'yo yun. Kasi usually sisend lang ka na ng gifts. Tapos yung gift na yun yung ika-cash out mo. Parang yun yung magiging kapalit ng pera ng bayad sa'yo. yes. Ganun lang pala kaliit, Sam, no? Ganun lang siya. Pero dahil I don't have a choice, Yes. that time, kasi may sakit ako, hindi ako makapagtrabaho. Wala din akong pera pampuhunan na sana magnegosyo. Pero, at saka, lagi niya akong sinusumbatan na wala tayong pagkain. Ako lang bumubuhay sa inyo, pinapalamon kita dito. Laging ganun yung sinasabi niya. Kulang yung sahod ko para palamunin kita. Tapos ilalagdag mo pa yung anak mo. Kaya, alam mo yung tikit matakas siyang ginawa yun para lang sa anak ko kasi nag-aaral yung anak ko dito sa Quezon City. So, nung umuwi ako ng probinsya, Go lang, Sam. Nakikinig kami. Sam? hello? Hello, Sam? Sam, eto na, Okay. naputol ka lang ulit at masyado ko na dadala dun sa kwento mo. Sam, kailan nahinto yung ganito mong ginagawa? Nahinto siya nung sinabihan ako ng mama ko na umuwi muna ako ng probinsya kasi baka kailangan ko lang ng simoy ng hangin ng probinsya kasi iba na yung takbo ng utak ko eh. Yeah. Parang papunta na ako sa depression na parang hindi na kinakaya ng utak ko. Parang munti ka na ako mabaliw dahil sa pinagdadaanan namin. Kasi sa hirap ng pinagdadaanan ko dito. So, nung umuwi po ako ng probinsya namin, wala pang 1 week, napilitan akong bumalik ng Maynila. Kasi, nakipag-break siya sa akin. Which is one of my biggest fear yun eh, nung iwan niya ako. Kasi, nakikita ko sa sarili ko na na siya yung makasama ko habang buhay kahit napaka-komplikado, kahit napaka-red flag na nung niya para sa akin. Pero wala akong nakikita sa sarili ko kundi siya lang makakasama ko hanggang pagtanda. So, nung nakipag-break siya sa akin nung nasa probinsya ako, kahit hindi pa ako okay, bumalik ako ng Maynila para lang kausapin siya. Nasabi ko ayoko. Tapos, pinilit ko, nasa biyahe ako, kinakausap ko siya, ano bang problema mo? Sabi niya sa akin, kasi pagod na ako sa sitwasyon natin. Napagod na rin ako, nakaalaga sa'yo, na ako na lang bumubuhay sa'yo. Napagod ako na nagukulang ka na, hindi mo na ako naasikaso dahil sa may sakit ka. Sabi ko sa kanya, ngayon nga kita kailangan kasi may nararamdaman. Hello, Sam? Hello, Sam? Hello. Yeah, nawala ka. Okay. Nung time na naipag-break siya sa akin, pumunta ako ng Manila. Kasi gusto ko pa siyang habulin. Gusto ko pang ayusin. Kung ano man yung problema sa akin na kaya kong baguhin. Tinatanong ko siya. Sabi ko, anong problema? Ba't ka naipaghiwalay sa akin? Tapos, ang sagot lang niya sa akin, pagod na ako.
pagod na akong mag-alaga sa'yo. Pagod na akong pakainin ka. Pagod na akong intindihin yung sitwasyon mo. Tapos sabi niya sa akin, nagkukulang ka na kasi sa akin, hindi mo na ako maalagaan. Sabi ko sa kanya, ngayon lang naman ako nagkulang sa'yo eh. Kasi, alam mo, may sakit ako. May nararamdaman ako. Sabi ko sa kanya. Pero sabi ko, ng mga panahon naman na wala akong ganitong nararamdaman. Lahat naman ng pag-aalala ginagawa ko sa'yo. Pati pagpula sa'yo lahat. Pati paglagay ng toothpaste sa toothbrush na ginagawa ko yun sa kanya. Ngayon lang, kung kaya naman kailangan kasama ko, saka mo ako iiwan. Gusto ko lang ito ikwento kasi sobrang tanga ko that time. Na to the point na lumuhod pa ako sa harap niya para lang hindi niya ako iwan. Tapos malaman-laman ko na kaya niya ako iniwan kasi yung babaeng pinag-aawayan namin dati na which is ka-work ngayon, yung pala yung magiging reason kaya niya ako iiwanan. Sobrang sakit nun para sa akin na malaman ko na yung babaeng pinag-aawayan namin dati na may nababasa akong mga chat na sinasabi niya sa akin na wala yun, joke lang yun. Which is katrabaho niya yun. Sabi niya, si ma'am yun, binibiro lang ako. Hindi yung magiging issue. Pero ang naging ending, siya yung naging dahilan kung bakit niya ako iniwan. Nagugulat lang ako dito sa kwento mo kasi parang sobrang gwapo naman itong lalaking to. Diba? Tsaka, diba, hindi naman siya lalaki? Tama ba? Lesbian. Lesbian po ito, mga kabisyo. Pero ganito po siya manakit. Ganito. Ako, marami akong kaibigan na part ng LGBTQA+, di ba? And, nakakalungkot lang din. Di ba? Na ganyan yung nangyari sa'yo. Actually, sir, until now, alam ko sa sarili ko na mahal ko pa siya. Pero, sabi ko nga sa sarili ko gano'n na kayo katagal wala? Tapos hanggang ngayon, mahal mo pa rin siya? Hindi ko alam eh. Pero, hindi ko alam, pero, hindi pa tapos yung kwento ko eh. Wait lang. Sige. Hindi kasi, gusto ko lang din, kasi may maraming mga bagong pasok dito na nakikinig sa atin. Nabibwisit na sila ngayon. Kahit ako nabibwisit ako eh. Nagugulo ko eh. Dahil sobrang gwapo na ito. Actually, gwapo po siyang lesbian. Gwapo siyang lesbian, actually. Ano naman, to be honest. Pero hindi lang okay yung naging kwento namin. Pero going back tayo dun sa sa kwento na pinagpalit niya ako sa ka-work namin. Yung 4 years namin pinagpalit niya dun sa 4 years. So may naging scenario kami na from the start kahit nag-break na kami, nag-uusap pa rin kami. As in hindi nangyari sa amin yung no contact na tinatawag. Nag-uusap kami through WhatsApp. Then, may mga time na sinachat niya ako na nagagalit siya pag nag-i-entertain ako. Na which is make me kilig naman. Kasi, ibig sabihin, parang sa akin, parang, ay may gusto pa to sa akin, mahal pa ako nito. Tapos, may mga time na sinasabi niya sa akin na huwag kang magjojowa. Kasi, once na iniwan ako nitong babaeng to, babalikan kita. Promise, babalikan kita. Ganun yung sinasabi niya sa akin. So, ako, as a person na mahal pa siya, pinanghawakan ko yun. Pinanghawakan ko yun, sir. As in, pinanghawakan ko siya. Ba't mo pinanghawakan? So, kalokohan naman na pangahawakan mo yun, ate girl naman. Ako wala si Rocky ngayon dito at ayoko ma-high blood, ate girl, di ba? Pero, I know na mali ko po. Pero I diba, know na ate girl naman. Magising tapos, ka naman. kaya nga po, parang mamaya pagbigyan mo muna ako. Wait, pagbigyan mo muna ako, ate girl. Yung ngayon na nangyari. Kasi, pagbigyan mo muna ako, ate girl. Naghiwalay na sila ng girl. So, I am expecting na tutuparin niya yung pangako niya sa akin.
Ate girl, wait lang! Hello? Ate girl, pagbigyan mo lang ako. Sige po. Alam ko, babae ka, di ako mananalo sa'yo. Pero wait lang. Ate girl, na ano lang ako sa'yo na lulungkot lang dahil sa sobrang pagmamahal mo. Di ako magalit kasi nandiyan ka na sa point na yan eh. Nandiyan ka na sa point na yan, ate girl, na grabe yung pinagdaanan mo. And kung wala akong salita na tingin kong magpapagaan ng loob mo, kundi makinig lang sa ngayon. At gusto kitang yakapin, ate girl. Sa totoo lang. Gusto kitang yakapin dahil dama ko yung pinagdadaanan mo base sa mga kwento mo. Pero ate girl naman, Sam naman, bigyan mo naman sana ng onting respeto yung sarili mo. Diba? Ate girl, tingin ko naman siguro hindi naman kabawasan na makakilala pa rin ng tamang tao dahil kahit may 4 na anak ka na, may tao pa rin na magmamahal sa'yo and naniniwala ako. Kailangan mo lang tandaan na kailangan mo rin magka-self-love and self-respect. Huwag mong kalimutan yun. Hindi porkit nagmamahal tayo, tatanggalin na natin yun natin. Diba? Kasi kaya kita kinat lang dahil sobra nang durog yung puso ko eh. Durog na kami. Diba? Kuwawa ka na dyan sa kwento mo. Ayaw na kita idiin, ayaw na kita ibaon. Kasi kuwawa ka na. Yung sakripisyo mo nung una pa lang na kinakwento mo na tinaya mo na yung sarili mo, binenta mo through internet. Tapos ngayon, sasabihin sa'yo ng partner mo na yan, di ba na kapag naghiwalay kami ng babae na to, di ba? Babalikan kita. Sureball yun. Ano yun? Minamanipula ka niya? Diba? Ang kapal ng mukha. Ang kapal ng mukha na itong taon to. Kung sino man yan, ang kapal ng mukha mo. Maawa ka naman sa sarili mo. Diba? Hindi ako against kung ano man ang gender ng tao na yan. Galit ako sa hinayupak na yan dahil sorry sa word pero sobrang kung pwede lang ako magmura dito at hindi ako mapapagalitan ng mga boss. Putong ngayon ako, puto talaga yan. Puto talaga sa akin yung hinayupak na yan. Pero alam niyo po ba, yung sinabi niya na pag naghiwalay sila ng girl, babalikan niya? Oo. To be honest, naghiwalay na sila ng girl. O bumalik sa yung puto na yan. Naghiwalay sila ng girl kasi nakita ng girl na she still have a connection with me. Mm-hmm. Parang ako pa rin yung naging reason ba't naghiwalay sila. Kasi nalaman ng girl na nagkipag-usap rin siya sa akin. So, ngayon naghiwalay na sila. Pero, mas masakit sa akin na yung pangako niya sa akin na kung maghiwalay sila, ibabalikan ako. Pero hindi niya nagawa. Kasi, as I mentioned kanina, pinanghawakan ko yung sinabi niya. Pero hindi pala niya kayang gawin yun. Sa salita lang pala. Diba? Masakit para sa akin na kaya nung nakaraan Ate, cut lang kita. Nag-decide akong i-block siya kasi mas sobrang sakit na parang meron ka ng chances para tuparin mo yung pangako mo pero hindi mo pa rin ginawa. Sam? Sobrang nasaktan ako. Sam? Yes po. Okay lang ba? Pahintuin lang kita at magbigay lang ako sa'yo ng sagot doon sa sinabi mo. Bago natin ituloy itong kwento, okay lang? Opo. Nasaktan na naman ako dun sa sinabi mo niyan, Sam. Kasi, alam mo na nung una, di ba, na nagganap na siya ng iba, kayo pa. Tama ba ako? Yes po. Tapos pinangakuan ka niya, na babalik siya sa'yo. Tama ba ako?
Yes po, kasi daw nagsisi siya na iniwan niya ako. Pero, alam mo ng red flag na. Alam mo ng mali na yung ginawa sa'yo. Bakit pinanghawakan mo pa rin yung pangako niya? At ngayon, nasasaktan ka kasi hindi niya tinupad yun. Tingin ko dun sa part na yun, sa part na yun ate Sam, Yes po. sa part na yun siguro may pagkukulang ka rin. Oo, alam natin na mahal mo. Sobra. Alam natin na mahal mo. Pero Ate Sam, doon sa parte na yon na alam mo nang naging red flag sa'yo, sinaktan ka na at iniwan ka na. At sinabi pa sa harapan mo na kapag iniwan ko to, babalik. Sana man lang nabuhusan ka na ng tubig nung oras na yon, di ba? Ano ko, option? Ano ko, para akong staff toy na kapag hindi na kailangan, ilalapag lang ako dito and then kapag kailangan na ulit ako laruin, kuhain na ulit ako. Tingin ko dun sa part na yun, Ate Sam, pinagbigyan mo ulit siya eh. Binigyan mo siya ng way para makabalik ulit sa'yo at masaktan ka niya. Which is mali talaga, di ba? Kung bakit ka naniwala. Di ba? Sana, alam mo nang nasaktan ka na, inayawan mo na. Hindi ko siya kayang tiisin eh. Alam mo Sam, ayaw kitang saktan ng advice. Ayaw kitang salitaan na masasakit dahil alam ko yung pinagdadaanan mo. Pero kung magpapakatanga ka, isipin mo yung mga anak mo. Isipin mo yung sarili mo. Mahalin mo yung anak mo, 4 yun, Sam. Sam, alam mo, ikaw na rin naglalagay sa sitwasyon mo ng alanganin dun sa bagay na yun. May pagkakataon ka na eh. May pagkakataon ka na kasi, Sam, na umayaw na dahil nakitaan mo na siya ng red flag. Nakita mo na hindi ka na niya mahal eh. Kasi kung mahal ka niyan, Sam, hindi yan lumayo sa'yo. Hindi yan naganap ng iba. At yung putong matigas na yan na hinayupak na napakagwapong tingin sa sarili. Inabuso ka naman sa kahinaan mo. Sama, ayoko mag-advise sa'yo, but sinasabi ko lang din yung nakikita ko. And that's my opinion lang din. And nasa sa'yo naman ang last call niyan. 'Di ba? And nakakalungkot lang din kasi may pagkakataon ka ng ayawan siya eh. Diba? Alam yan ng mga nakikinig na may pagkakataon ka na eh. Na umalis na. Pero pinanghawakan mo yung sinabi niya tapos ngayon. Diba? O ngayon, sinabi niya sa'yo na babalik at hindi na bumalik. Ano nangyari, Sam? Go. Nung nalaman ko na hiwalay na sila, nagantay ako ng parang moves niya na maniligaw siya ulit. Although, nagpakita naman siya ng parang unting interest. To the point na nagkita kami, kumain kami sa labas. Iyakap niya ako, tapos may halik pang ginawa. Ganun. So parang, that time parang nagkaroon ako ng hope na, ay, babalik na ako. Pero, may pas na yung parang 3 buwan. Tapos nagtatanong ako sa kanya na, if ever ba yung pangako mo sa akin dati, nababalikan mo ako, gagawin mo. Kung may chances ka na talaga. Hindi ko sinabi sa kanya na aware ako na wala na sila ng girl. Ano sabi sa'yo? Ang sabi niya sa akin, sa ngayon, gusto ko munang gumaling yung mama ko. Sa ngayon, gusto ko munang ayusin yung sarili ko. Wala akong ibang
Wala akong ibang gusto kundi ang ayusin ang sarili ko. Pero, wait, there's more. May nalaman ako. After nang sabihin sa akin yun, na ayusin niya yung sarili niya, Ano nangyari? Sam. at sobrang sakit para sa akin nun. Kasi, Oo. akala ko, ako yung babalikan niya, pero hindi pala. Manliligaw pala siya ng iba. Kaya, that time, as in, chinat ko siya ng sobrang haba, marami. Ang dami ko sinabi sa kanya, lahat sinumbat ko sa kanya. Sabi ko, pinaasa mo kung bakit kita eh. Kaya pinaghawakan ko yung sinabi mo sa akin. Pero parang inulit mo lang din kung paano mo sinaktan ng una. Ayun lang, kaya hindi ko na talaga siya. Binla ko na talaga. Kasi sobrang sakit. Sam! Payakap ako. Sam? Oo, Okay ka lang? okay na. Wala akong masabi. Dahil unang-una, sobrang binigay mong pagmamahal, Sam. Payag ka ba niyan, Sam, na magiging tingin sa'yo ng mga tao? Tanga ka hanggang dulo? Tingin mo? Kasi ikaw na rin, alam mo, ikaw na rin ang nagbibigay ng pagkakataon para maloko ka nung tao na yun. Diba? Gusto ka namin yakapin lahat, Sam, eh, pero diba? Kaya mo ba na makita ka ng mga tao or sabihin sa'yo ng pamilya mo na, Sam, tanga-tanga mo naman. Sobra ka namang magpakatanga dyan. Nasobra ka naman maggabol. Sobra mo naman pinapaniwalaan yung mga pinagsasabi nung putong matigas na pagmumukha na yan. Ano bang pinatikim sa'yo at pinakain at sinundot sa'yo niyan? Di ka makawala. Diba? Loko-loko yun. Anong last message mo, Sam? Para sa kanya. Para sa kanya. Last message ko na lang, sana huwag na lang gawin niya sa susunod pa niya maging partner ko na ginawa niya sa akin. Kasi, parang naubos ako eh. Kaya, ngayon sa bago kong partner, nagiging burden ako sa bago kong partner ngayon. Kasi, naubos ako eh. Nabigay ko lahat. As in, lahat. Parang halos lahat kaya kong gawin para sa kanya that time. Tapos, ngayon, na mayroon akong partner, parang ang tigas na ng puso ko. Parang naging manid ako. Sa, yung trauma na, ang message ko na lang sa kanya na, kung alam mong minamahal ka ng totoo ng tao, sana wag mo nang iwan. Sana wag mo nang ipagpalit sa mga panandalian lang. Kasi, ando na yung totoong pagmamahal eh. Tapos, babaliwalain mo lang. Yun lang. Sam? Po. Anong gusto mong sabihin sa sarili mo? Kung ilalabas mo yung sarili mo sa
sa sitwasyon mo ngayon, ano gusto mo ipayo sa kanya? Sarili mo. Baka Gusto ko tayo sa sarili ko. Yes. Kung nakikita mo ngayon yung sitwasyon ng sarili mo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Gusto lang namin marinig. Mag-ano ka na, move forward na. Wag mong ihayaan yung sarili mo na andun lang sa corner na yun. Meron namang labasan. Labas ka na. Hindi mo kailangan magpaikot-ikot doon. Hindi mo kailangan piliting balikan yung na pinipilit mong pagalingin. Tsaka, may mga anak ka pa na mag-inspirasyon mo na lang. Huwag kang mag-focus sa isang taong wala namang ginawa kundi sinaktan ka lang. Maraming taong darating para sa'yo na magpaparamdam sa'yo na mas deserve mo na mahalin ng totoo. Ayun lang. For now. Alam mo minsan mga kabisyo, alam naman natin yung kasagutan sa mga pagkakamali natin pero kailangan natin ng tao makakausap. Kailangan natin minsan na mag-a-align or magtatapik sa atin kahit papaano. Diba? Hindi naman natin kailangan laging pagalitan, hindi naman kailangan natin laging sigawan. Minsan may kailangan din natin talaga sa buhay natin yung makikinig lang. Kasi at the end of the day, sa totoo lang mga kabisyo, tayo rin naman makakagawa at makakasolusyon ng ating mga problema. Pero minsan kasi katulad ni Sam, kung nagagalit kayo sa kanya at may iba naman na naaawa kay Sam, minsan kasi nandun tayo sa point ng buhay natin na sinusubukan pa natin ayusin yung mga alam natin na hindi maayos kasi hoping pa tayo. Tama ba ako dun, Sam? Opo. Dahil tinitignan natin baka may chance pa eh. Madali nating sabihin na bakit kay ganyan? Dapat layuan mo na yan. Tanga-tanga ka. Pero, hindi sa ganun yun, kabisyo eh. Paano pag nandun tayo sa sitwasyon niya? At nagpakatanga ka rin. Tapos walang makinig sa'yo. Sakit, di ba? Kaya naiintindihan kita, Sam, at walang salita na alam kong magpapagaan sa nararamdaman mo, pero nandito ako, nandito ang programa, at nandito ang Love Radio para yakapin ka namin. Thank you po. Yakapin ka namin na sana maunawaan mo. Maunawaan mo yung mga pagkakamali mo, yung mga katangahan natin minsan sa buhay. Yan din naman yung magpapatatag at talino sa atin eh. 'Di ba? Sam, nagkaroon ka na ng 4 na anak. Naghiwalay kayo ng asawa mo, ng partner mo. Nandito ka na naman. May ibig. Sinasaktan yung sarili mo. Siguro this time, Sam, nakikita ko lang na self-love. Mahalin mo anak mo. And yun na muna. Back to basic ka muna, Sam. And tingin ko naman, may tao sigurong magmamahal sa'yo. At tingin ko rin na masyado mo nang sinagad yung sarili mo para sa salitang pagmamahal. Di ba? Opo. Para naman natin ma-define yung pagmamahal mo, Sam, grabe na yun. Wala na tayong kailangan patunayan. Diba? Sam, maraming salamat. Salamat din po sa pakikinig. I hope na pagaan namin yung damdamin mo. Nararamdaman mo ngayon. Sobra. Dalaw ka dito, Sam, kapag may chance na. And dito kami ni DJ Rocky para
Mag-pray at pakinggan yung mga kwento ninyo. Thank you, Sam. Good Thank you night din po. Good night po. and God bless. God bless din po sa Love Radio. Mga kabisyo, isang kwento na naman ang ating napakinggan. Ating tinutukan, ating pinag-usapan dito sa Top Secret. Bawat isa sa atin may kanya-kanya tayong battles, silent battles, may kanya-kanya tayong storya, kwento na binibitbit. May kanya-kanya tayong problema na dala-dala. Minsan kailangan natin ng taong mag-a-advise. Minsan naman kailangan natin ng taong makikinig sa atin. Minsan naman kailangan natin mag-isa para mapakinggan natin ang sarili natin at mapakinggan natin yung katahimikan ng mundo. Pero kabisyo, huwag niyong kakalimutan, kung walang-wala na kayong makausap, walang-wala na kayong kasabihan ng mga problema ninyo, kahit gaano man yan kabigat, nandito ang aming himpilan. Nandito ang Top Secret. Kasama si DJ Rakitera, ang ating Basa Princess, at si Titan Jello na titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Minsan, ang pagmamahal talaga, grabe. Pero sana, dapat tayo, kapag alam na natin na nasasaktan na tayo, huwag naman tayo maging manhid. Huwag naman tayo maging tanga dahil sa pagmamahal. Minsan, hindi na rin yung taong nananakit sa atin na may problema. Minsan tayo na rin. Dahil hinahayaan natin yung tao na yon nasaktan tayo. Bukas pinto para makapasok at wasakin tayo. Minsan magtira din tayo sa sarili natin. At the end of the day, kung hindi mo mamahalin ang sarili mo, ikaw din ang wawarak sa sarili mo, hindi ibang tao. Bago tayo matapos mga kabisyo, lagi nyo itong tandaan na kung sino man ang bubuo sa atin kundi ang sarili natin lamang. Hindi ibang tao, wag natin iasa ang pagpabuo o pagkumpleto ng sarili natin sa ibang tao, kundi dapat sa sarili natin nag-uumpisa. Para sa ganoon, kung makakilala tayo ng taong mamahalin natin, hindi tayo didepende sa kanya. Alam natin kung paano tumayo sa sarili nating mga paa at sa sarili natin. Hindi tayo perpekto, pero para sa kwentong napakinggan natin, hindi ko mapigilan magmura kanina mga kabisyo dahil sobrang garapata ng iniiwas ko. Nako. Next time, yan nyo, pag napagbigyan akong magmura. At make sure ko naman talaga, hindi naman ako papayagan. Anyway mga kabisyo, maraming salamat. Masyado na mahaba ang ating pagsasama at kita-kits tayo mamaya ulit sa ating Rocky Secret Files at Top Secret na mababasa at mapagkukwentuhan natin. Alam ko, hindi lang ang caller natin ngayon na nakakaranas niyan, kundi maraming tao. Kaya sana may napulot tayong aral. Lagi magdasal at lagi maging masaya at piliin ang sarili
Dahil walang bubuo sa'yo kundi sarili mo. God bless you and good night and good morning sa lahat ng mga nakatutok sa atin mula TNVS, sa mga Grab, InDrive driver, nasa mga tahanan nila, nasa social media, Facebook at TikTok natin. Naway mag-follow, like and share po kayo ng ating programa para mas maparami pa natin ang ating pagsasama. At mapasaya natin ang bawat isa. At sa bawat kwento na napapakinggan natin, meron tayong aral na mapupulot. At sa mapupulot natin na yan, merong madudulot sa buhay natin. Once again, Titan Jello, kasama nyo dito sa 90.7 Love Radio, natitindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1